No, tama no. Yang wang na sakta bida, yang bagi wang na cingbiru cinga kani ko ma. Tam na cingbiru ko. Kana tama Doon no. sa kuya ito ba? Ito sa tarin. Ay lakini mumadi hangnaba matanda ay asa ay lakini mumadi hangnaba matanda ay asa cinta-riba birangi mahuta tamu'y damumonok ni Diba siya balik? Ay laki ninong mo di. Pag naman matanda iasahin ko. Sintari piragi mo hota. Tamoy na mumunok ka ni. Ang nandun na pa eh. Kaya yung kalau kaya paradan. Ako'y naising Nungsi. Kasi kain na to